asal ko sa mga katrabaho ko, ganun din dapat sa lahat. Dahil nanay ako, I'm always on the role model mode. Lagi kong iniisip na parang pinanonood ako ng mga anak ko. Dahil nasa news ako, nakikita ko kung paano ako makakatulong. Kahit sa maliit na paraan. Hi guys! The girls' home inside Manila Boys Town Complex has been my partner for almost 3 years. Kinukop-kop nila yung mga batang babaeng walang ibang matirhan. Pero importante ito ha, kasi nagsiseminar ako doon tungkol sa basic hygiene, personality development, and syempre, values education. I believe in the saying, as above, so below. Dapat lahat tayo maaasahan. So helping others should never be counted on an invisible scoreboard. I do it because it's the right thing to do and because it is my duty. Mga piling balita tonight. Halos katumbas daw ng mga boto sa sinasabing early transmission noong 2016 elections ang naging lamang ni Vice President Leni Robredo kay dating Senador Bongbong Marcos. Pagpapatupad ng hybrid election, iminungkahi ng nagsiwalat ng umano'y dayaan. Kinumpirma ng Defense Department na isang Moroccan suicide bomber ang umatake sa Lamitan, Basilan. Posibleng target daw niya ang isang programa ng DepEd para sa mga bata. Sinibak ang hepe at lahat ng tauhan sa Lapinig Municipal Police Station sa Northern Samar matapos itong atakihin ng mga hinihinalang miyembro ng New People's Army. Malapit na raw magkaroon ng krisis sa bansa dahil sa sunod-sunod na pagtaas ng mga bilihin ayon sa isang ekonomista. Sa gitna nito, may nabasa pa at hindi na mapapakinabangan mula sa inangkat na bigas na naiipit sa mga pantalan. At pagmumultahin na ng MMDA ang mga provincial bus na dadaan sa EDSA kapag rush hour simula sa susunod na linggo. Kasabay niyan ang dry run ng pagbabawal sa EDSA ng mga sasakyang driver lang ang sakay. Sa detalye ng mga balita, hindi raw nalalayo ang lamang ni Vice President Leni Robredo kay Bongbong Marcos sa bilang ng mga boto mula sa sinasabing early transmission noong 2016 elections. Yan ang isiniwalat ni dating biliran Congressman Glenn Chong. Pero agad niyang nilinaw na hindi siya tauhan ni Marcos. Umaaksyon si Mayan Los Baños. Kung ang dating kongresista ng biliran na si Glenn Chong ang tatanungin, hindi dapat automated kundi hybrid ang proseso ng botohan sa 2019 elections. Ibig sabihin, mano-mano ang botohan at ang bilangan sa mga presinto, pero automated ang transmission ng mga nabilang na boto. Kasi pag nagbago yung boto doon sa transmission, you can always go back to the manual count that you are already in possession. Kasi kitang-kita ng tao eh. We're not giving up hope that we can still shift to a hybrid system. Wala na raw kasing tiwala si Chong sa mga makinang mula sa Smartmatic na ginagamit sa automated elections. Ilang beses na rin siyang humarap sa pagdinig ng Senado kung saan niya isiniwalat ang audit logs ng kanyang nakuha. Tumugma ito sa DNS o Domain Name System logs na nakuha rin ni Senate President Tito Soto kung saan makikita umano na nagkaroon ng early transmission ng boto noong May 8, isang araw bago ang eleksyon noong 2016. At kabilang sa mga nakitaan ng early transmission ay ang bayan ng Ragay sa Camarines Sur. May 8, 8:40, nagtatanong na siya sa DNS. May resulta na ako, saan ko ito ipapadala? Sino si Code 1730? So si DNS, sinabi niya, doon mo yan ipapadala sa MBOC ng Ragay. So yun ang na-capture doon sa kay Tito Sen at nakita ko rin po yun sa log na mula sa COMELEC mismo. Sa records na hawak ni Chong, may 459 vote counting machines di umano mula sa iba't ibang lugar sa Pilipinas ang nakapag-transmit mula alas 6 ng umaga ng May 8 hanggang umaga ng May 9. Noong nakaraang linggo ay giniit ng COMELEC sa Joint Congressional Committee na bahagi ng kanilang final testing and sealing ang sinasabing transmission. Bagay na imposible raw ayon kay Chong. Kasi bakit may mga nagtatransmit ng alauna ng umaga? Bakit may nagtatransmit ng alas 2 ng umaga? Bakit may nagtatransmit ang alas 11 ng gabi? If they are final testing and sealing. Sa tingin mo ba si teacher pupunta ng presinto, magta-transmit, magti-testing alauna ng umaga? That's impossible. Isa pa raw misteryo ay kung paano nakapag-transmit ang nasa 62 VCM sa Ragay, Camarines Sur, gayong nakapatay ang mga makina matapos ang final testing and sealing sa mga ito noong 5 pa ng Mayo 2016.
Aminado si Chong na hindi nila alam kung nabilang ba ang mga botong na-transmit noong May 8, 2016. Pero sa kanyang kwenta, nasa 220,000 votes ang posibleng katumbas na boto na na-transmit mula sa mga kinuwestyong presinto noong May 8. Ang lamang po ni Lenny Robredo against BBM is 263,000. So 220,000 is very material. Yun lang po masasabi ko. But I'm not saying na the votes were cheated by one against the other. Sa lahat ng ito, nilinaw ni Chong na hindi siya pakawala ng natalo at nagpoprotestang vice presidential candidate na si Bongbong Marcos. Sa ngayon ay pinasabpina na ng Senado ang DNS logs mula sa COMELEC. Umaaksyon Mayan Los Baños, News 5. Itinanggi ng Department of National Defense na may kinalaman sa ISIS ang Moroccan suicide bomber sa Lamitan, Basilan. Sabi ni Defense Secretary Delfin Lorenzana, konektado sa Abu Sayyaf ang banyaga at nakikisakay lang ang ISIS sa nangyari. Hindi rin daw suicide bombing ang unang plano nito. Posibleng target daw talaga nito ang DepEd feeding program na dinuluhan ng 4,000 bata. Pero dahil nabisto sa checkpoint ang mga dala niyang bomba, pinasabog na niya ito. Paghihiganti naman ang sinisilip na motibo ng pag-atake. He was trying to revenge yung pagkamatay ng isang anak niya. So, now, they were trying to convince the local ASG in Basilan to conduct suicide bombing. Wala namang sumasama eh. So, luckily, wala pang matapang na Pilipino na mag-suicide bombing eh. Sinibak sa pwesto ni PNP Chief Oscar Albayalde ang lahat ng tauhan ng Lapinig PNP sa Northern Samar kasunod ng pag-atake doon ng mga hinihinalang rebelde. Kabilang sa mga tinanggal sa pwesto ay ang hepe ng istasyon at ng pinuno ng PNP Region 8. 2 pulis ang sugatan ng paulanan ng bala ng 100 hinihinalang miyembro ng New People's Army ang munisipyo at police station ng Lapinig kaninang madaling araw. Nakuha sa raid ang ilang mga armas, pera, cellphone at laptop. Inaprubahan na ng Philippine Competition Commission ang pagbili ng Grab sa Uber sa ilalim ng ilang kondisyon. Pero may panibagong reklamong hinaharap ang kumpanya. Umaaksyon si Bim Santos. Mas mababang pasahe at mas magandang serbisyo. Ito ang kondisyon ng Philippine Competition Commission sa Grab para aprubahan ang pagbili ng kumpanya sa Uber sa bansa. 7 voluntary commitments ang kailangan sundin ng Grab ng 6 na buwan hanggang 1 taon. Ang bawat paglabag ay maaaring patawan hanggang 2 milyong pisong multa. Kabilang sa voluntary commitments ng Grab ay ang pagtaas ng kalidad ng serbisyo, fair transparency o pagiging bukas sa kwenta ng pasahe, pagtanggal ng See Destination feature sa mga driver partner ng Grab, pag-alis ng exclusivity commitment para sa mga driver at operator, at iba pa. The commitments herein are no ordinary pledges. PCC binds Grab to these conditions in order to clear the Uber acquisition. Make no mistake, competition authorities do not take promises lightly. Epektibo ang mga kondisyon simula ngayong araw. Isang third-party firm ang magbabantay sa pagsunod ng Grab sa mga ito na siyang kukumustahin ng PCC kada 3 buwan. Ito po ay sabay siya sa goals ni Grab to improve the service quality of our service. So, baba ang cancellation rate, itaas ang allocation rate, itaas ang driver acceptance rate, at walang exclusivity. All these we believe will support the industry. Tiyempo naman ang desisyon ng PCC sa inihaing petisyon sa LTFRB ng Transport Network Company na HYPE para hindi na i-renew ang permit to operate ng Grab na napasuna noong nakaraang buwan. Marami raw kasing nilabag ang kumpanya kaya hindi naging patas ang kompetisyon sa Transport Network Vehicle Service. Gaya ng illegal na 2 peso per minute charge ng Grab, sobrang taxi booking fee, illegal na taxi pooling, di umano yung phantom booking na ginawa ng Grab sa MyCab, at hindi pagbibigay ng ipinangakong incentive sa mga driver. For the record, we are not hoping and praying that hype will be the TNC at the expense of another TNC. No, all we are asking for is a fair business environment. Handa naman daw ang Grab na sumalang sa anumang investigasyon. Para sa News 5, Bim Santos, we are One News. Pagmumultahin na ng MMDA ang mga provincial bus na papasok sa EDSA tuwing rush hour simula August 15.
2,000 pesos po ang parusa sa mga mahuhuling bus sa gagawing no-contact apprehension ng MMDA. Ibig sabihin, hindi na paparahin ang lalabag at padadalhan na lang ng ticket at ebidensya ng violation ang mga mahuhuli. Kasabay ng pagpapatupad nito, sisimulan din sa August 15 ang dry run para sa pagbabawal sa mga single-passenger private car sa EDSA. Wala pang multa rito, pero nasa 1,000 piso ang parusa oras na tuluyan itong ipatupad. Inaasahan ng MMDA na luluwag ang daloy ng trapiko sa oras na simulan ang mga bagong ordinansa. Halos 1,000 pulis ang isinailalim sa surveillance ng PNP Counterintelligence Task Force. Ayon sa PNP CITF, nahaharap sa mga reklamo ng illegal drugs, extortion at robbery hold-up ang mga pulis. 4 sa kanila ay nasawi matapos manlaban sa operasyon. Noong Martes, nagbanta si Pangulong Duterte sa mga tiwaling pulis na ipapapatay sila kapag ipinagpatuloy pa nila ang kanilang mga illegal na gawain. May sinabi rin ang Pangulo tungkol sa isang special unit na tututok sa mga inirereklamong pulis. Pero ayon sa CITF Chief Romeo Karamat, hindi niya raw alam ang tungkol dito. The special group na binanggit ng ating mahal na presidente na tututok doon sa mga tiwaling pulis. But ang masasabi ko lang yung job, your mandate ng CITF to go after those scalawags. So my advice to our fellow policemen who are doing illegal activities to stop immediately. Otherwise, I can say that their days are numbered. Susunod, malapit na raw mauwi sa krisis ang buwan ng pagtaas sa presyo ng mga bilihin ayon sa isang ekonomista. At nanindigan ng Manila Police District na hindi nakaranas ng torture ang namatay na inmate sa Barbosa Station. Mismong si duty na dapat ako. Aray, sabay na tayo. Sige lang, para bukas, ready na to. Ayun, kuya! Kuya, may kailangan natin sa airport. Uwi na kasi ako eh. Sige na kuya, wala nang iba eh. Sensya ka na, biglaan eh. Okay lang, buti, nabutan niyo ako. Tara kuya. Sige, okay. Sa news talaga, yan ang trabaho eh. Ma'am, ingat! Kasama namin ngayon. Uy, si Ma'am Kay! Naka-pwesto yung sniper na mga... Hindi lang namin trabaho to eh. Itong news, kumbaga, duty. Duty ko to. Para sa akin, ang public service, hindi lang trabaho, kundi dahil mula sa pagkabata, yan talaga ang turo ng nanay ko. My mother lived up to her name, caridad, which means charity. Nung bata pa ako, nakikita ko ang mami ko na namibigyan ng tulong sa mga pamilya ng mga sundalo na nagigipit. Mapagbigay siya. At yun din ang tinuro niya sa amin. Sabi nga niya, ako raw siguro ang nagmana sa kanya. Ang talagang wish na nanay ko sa akin noon, maging pari daw ako. Siguro dahil hindi ko natupad yung pangarap niya yun. Gusto kong maging proud pa rin siya sa akin. Kaya ang pagtulong sa kapwa ay hindi lang duty, kundi mula sa puso. At hindi lang bilang isang angkor ng public service shows, kundi dahil may pinagmanahan. It's a new day, make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, if you're scared to fall, in the end it's worth it all. Now it's time to set it off. This is your entrance song. Let's get it on. Let's get it on. Let's get it on. Let's get it on. Hola!
para sa iba pang mga balita at impormasyon, lagi lang po kayo magsasubscribe sa news5.com.ph because we are always on. Ang news professional hindi lang taga-ulat ng blotter reports. It's a newsman's job to go beyond the who, what, when, where, and to go into the whys and the hows. It's a mission. Every day, you need to go out and learn. Kumbaga, para kang estudyante sa umaga at guro sa gabi. We're approaching suspected area where the Abusef. Pumunta ka sa mga lugar na sobrang delikado kahit tutol yung mga boss mo. Volunteer ka. Kasi kailangan eh. Gaya ng pinagutan ng mga Marines sa Albarca, pumunta ako mag-isa. At times, you find yourself alone because other networks prefer not to go. Para lang kumuha ng tubig. Pero bago ka pumunta doon, do your heavy research. When you do deploy for war, you do not do body count reporting. You do context, you do analysis. You go to a battlefield armed not with guns, but with history and a sense of context. And on my own time, I engage on social media. I fight for principles I think are indisputable. Kailangan eh. Somebody has to push back. Hindi ko yung trabaho, pero duty ko po yun. Kaya ako, I will push back. It's a new day, make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, if you're scared to fall, in the end it's worth it all. Now it's time to set it off. This is your entrance song. Let's get it on. Hola mga kapatid! Good afternoon! Mga kapatid! Step forward. Yeah. So now I'm gonna counterattack. Gagawin mo yung self-breast exam mga 1 week after menstruation. Need ba magpa-facelift agad? I miss you like crazy. Nakangiti at kapwa masaya. I hate the rock you, babe. I love you twice, mapakilan pa. Tinapyasan na ang taripa sa mga isda para maibsan ang epekto ng inflation. Sa gitna ito ng pangamba ng ilang ekonomista na magkakaroon na ng krisis dahil sa sunod-sunod na pagtaas sa presyo ng mga bilihin. Umaaksyon si Shaila Francisco. Ibababa na sa 5% mula sa 7% ang taripa sa mga isda partikular na sa galunggong. Ito ang napagkasunduan sa pulong ng Department of Agriculture kasama ang ilang stakeholders. Ipatutupad ito tuwing Nobyembre na closed fishing season. Pero ngayon pala ang papayagan ng mag-angkat pati ang mga mangingisda at kooperatiba para pababain ang presyo sa merkado. Kasabay nito, humiling din ng subsidiya ang mga mangingisda na apektado na raw ang produksyon dahil sa pagtaas ng presyo ng langis. Aminado ang DA may kinalaman ng tax reform program dito. Tumaas yung cost ng fuel. That they also be given the same caring concern and care and concern by the President, which he showed to the jeepney drivers. Samantala, hindi na raw gagalawin ang taripa sa karne at manok, habang kakanselahin naman ang mga hindi nagamit na import licenses para rito. The reason why they're not using it is because they want to hold on to their MAV allocation and use this during the peak season where they would make more money. But that is not the purpose of the MAV allocation. The MAV allocation is being given to the applicants so that they will be able to contribute to the stabilization of the supply and the price in the market. Ilan daw ito sa solusyon ng DA para pababain ang inflation na umabot sa 5.7% noong Hulyo. Tansya pa ng ilan, posible pa ito lumampas sa 6%. Sa panayam sa programang The Chiefs ng One News, sinabi ng ekonomisang si Albay Representative Joey Salceda na malapit nang umabot sa krisis ang bansa dahil sa bunga ng inflation. That can go beyond 6. Well, definitely it will create more poor people. Para kay Salceda, mas dapat tugunan ang presyo sa supply ng bigas. For me, rice is 24% of the total food basket. Food basket is about 54%. So it's very critical. It's really the food prices that are going up. Sa gitna naman ito, kinumpirma ng National Food Authority na nabasa at hindi na mapapakinabangan ang nasa 271 metric tons ng imported rice na naiipit sa mga pantalan. Yung nabasa natin is considered as bad orders.
Karamihan dyan nanggagaling sa Subic. Saka pangalawa, hindi naman sa atin pa yun. Sa supplier pa yun. So we are not bound to pay that. Sa ngayon, higit 50,000 metric tons ng bigas pa ang nasa mga pantalan. Pagtitiyak ng NFA, hindi ito makakaapekto sa supply ng NFA rice. Pero ang hinihintay na pagbaba ng presyo ng bigas sa merkado, nakadepende pa kung kailan maibabiyahe sa mga pamilihan ang mga bigas na naiipit sa mga pantalan. Para sa News 5, Shaila Francisco, One News. Itinanggi ng Manila Police District na nakaranas ng torture ang isang dating OFW na nasawi habang nakakulong sa Barbosa Station. Ayon sa MPD, base sa autopsy cardiorespiratory arrest ang ikinamatay ni Alan Rafael. Pirmado pa raw ng mga mediko-legal ng NBI ang death certificate. Nanindigan din silang nakumpiskahan ng iligal na droga si Rafael nang arestuhin dahil sa breach of peace ordinance. Una nang itinanggi ng pamilya ni Rafael ang paratang lalo't nagpapagaling pa nga raw siya sa sakit na lymphoma. Handa naman daw ang MPD sa anumang investigasyon. We'd like to clarify that the detainee was not subjected to torture or any inhuman torture or treatment. Open po ang Manila Police District na sa any investigation conducted by any other agency. Katulad nga po ang IAS na magsasagawa na rin ng investigation doon sa mga pulis na naka-duty doon sa nasabing PCP. Sa iba pang maaksyong balita tonight, pinakakasuhan na ng Department of Justice ang Cebu-based businessman na si Peter Lim kaugnay ng illegal drug trading sa Visayas. Binigyang bigat ng DOJ ang pag-amin ng self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa na distributor niya si Lim. Pati na rin ang pagturo ni Marcelo Adorco sa kanya bilang supplier ni Kerwin. Isasampa sa Makati Regional Trial Court ang reklamong conspiracy for illegal drug trading laban kay Lim. Binawasan ng halos kalahati ang proposed 2019 budget ng Commission on Higher Education mula sa 83 billion pesos na hinihingi sana ng ahensya para sa susunod na taon. Ginawa lang itong 50 billion pesos ng Department of Budget and Management. Epekto ito ng cash-based budgeting policy ng DBM na ipatutupad simula 2019. Pinakatinamaan ng budget cut ay ang financial assistance para sa mga estudyanteng anak ng mga sumukong rebelde, sugarcane farmers at medical students. Iaapila naman ng CHED ang issue sa DBM. Posibleng maantala ang pagbubukas ng MRT Line 7 sa 2020. Nagkaproblema kasi sa pagbili ng lupa kung saan itatayo ang huling istasyon nito. November nang magsampa ng expropriation sa korte ang DOTR para mabili ang lupa sa San Jose del Monte, Bulacan. Ayon sa operator ng MRT 7, 200 pesos per square meters ang halaga ng lupa. Pero iginiit ng may-ari na 1,800 pesos per square meter ang property-based ng lupa. Kinatigan ng Malolos RTC ang apilan ng landowner. Aapilan naman sa Court of Appeals ang DOTR. Sa lagay ng panahon, palabas na po ng bansa ang bagyong Karding. Huli itong namataan ng Pag-asa sa layong 1,080 km silangan, hilagang silangan ng Basco, Batanes. Mabagal ang usad nito, pakanluran. Pero ngayong gabi o mamayang madaling araw ay makalalabas na ito ng Philippine Area of Responsibility. Nahahatak pa rin ng bagyo ang southwest monsoon na magpapaulan sa Luzon at Western Visayas. Ngayong weekend, nagbabadya ang ulan sa Metro Manila, Batanes, Babuyan Group of Islands, Ilocos Region at Cordillera Administrative Region. Pati na rin sa Central Luzon, Calabarzon at Mimaropa. Binabantayan din ng Pag-asa ang isang bagyo sa bahagi po ng West Philippine Sea. Nasa labas ito ng PAR at huling namataan 1,155 kilometers sa kanluran ng extreme northern Luzon. Sabi nga nila, edukasyon po ang isa sa mga yamang hindi mananakaw. Kaya naman kahanga-hanga ang pagsisikap ng mga mag-aaral sa isang komunidad sa Maguindanao. Ang namamagitan kasi sa mga bata at sa kanilang mga pangarap, literal na dagat at bundok. Narito ang report.
Ang Datubla ay isang coastal community sa Maguindanao. Pagsasaka at pangingisda ang pangunahing hanap buhay ng mga residente rito. Pero dahil sa topografiya, nahihirapan ang bayan sa pagpapadaloy ng mga pangunahing serbisyo, gaya ng pagbibigay ng maayos na edukasyon. Yung aming mga school ay magkakalayo at merong area na wala po kaming road connectivities. Kaya maraming kabataan ang tumatawid pa ng bundok at dagat, makarating lang sa paaralan. Tulad ng grade 3 student na si Christine. Kung hindi po maalon, 1 oras lang. Kung maalon-alon po, 2 oras po bago makaabot kami sa paaralan. Para kay Christine at kanyang mga kaklase, hindi alintana ang haba at panganib sa kanilang biyahe, makapasok lang sa eskwelahan na araw-araw. Kaya naman, bit-bit ng aming grupo ang mahigit 3,000 school kits para sa 16 na eskwelahan dito sa Datubla, Sinsuat. Ito yung magiging simula at marami pa pong susunod na tulong sa inyo at maraming salamat po. Abangan ang buong kwento ng pagbisita ng alagang kapatid sa Maguindanao bukas 1:30 ng hapon sa TV5. Mga kapatid, pasok po sa lineup ng Philippine men's basketball team para sa 2018 Asian Games ang NBA player na si Jordan Clarkson. Inanunsyo ito ni National Team Coach Yang Giao kasabay ng opisyal na pagpangalan sa 12 manlalaro na ipadadala sa Indonesia. Ayon kay Giao, hindi pa sigurado kung makakalaro ang Cleveland Cavaliers guard para sa bansa. Nilalakad pa kasi ang mga kailangan para sa kanyang clearance. Pero isinama na rin siya sa listahan para masiguro ang kanyang slot sa team sakaling matuloy ang plano. So far, wala pang maliwanag, but nilagay na namin siya sa lineup just to make sure that if all of those requirements are complied with, he has a slot in the team. No? Kung hindi matutuloy si Clarkson ay may matitirang 11 manlalaro ang Pilipinas. Kabilang dito ang 6 na players mula sa Rain or Shine, dating national team players na sina Paul Lee at Asi Taulaba, FIBA 3-on-3 teammates Stanley Pringle at Christian Standhardiger, at JP Aram mula Blackwater Elite. Para po sa karagdagang pang mga balita, tumutog lamang po sa news5.com.ph at Facebook page ng News5 at Aksyon Tonite. Ako po si Cheryl Quasim. Saan man, kailanman kapatid, higit sa balita, Aksyon.